Hi guys, please subscribe my YouTube video. Don't forget to like and notification bell. What are waiting for? Subscribe now! Nakakita ka na ba ng bundok mula sa chocolate? Kung beach dagat naman ang pinag-uusapan mula sa world class dito sa Bohol, kung rice terraces naman, mayroon din dito sa Bohol. Nakakita ka na ba ng restaurant ng Bohol na lumulutang? Kung falls naman ang pinag-uusapan, Malaparaíso ang falls sa Bohol. Kung forest pinag-uusapan dito sa Bohol, man-made. Wow, may hanging bamboo bridge pa. At higit sa lahat, nakikita na ang treasure dito lang sa Bohol. Tara na, travel sa Bohol! Don't forget to like and subscribe. So now, thanks for watching. Bye.